Gulatin mo yung mga taong walang bilib sa'yo na magkakaroon ka ng bahay. Na dating pangarap mo lang at ngayon eto itutur mo na sila. Tara, samahan niyo ko. Hello mga mams! Nandito nga pala tayo sa Avana Residences located at Santa Cruz, Magalang, Pampanga. Pagpunta mo nga dito, ito nga pala yung bubungad sa'yo. Grand entrance na naka-landscape. And 24-hour security guard. Talaga namang safe na safe ka dito. Grabe, sobrang na-amaze ako dito pa lang sa mga bulaklak na to na napakaliwalas tignan. Mapapa-thank you Lord ka na lang habang papunta ka dito. Na dati nakatira ka lang sa iyong mama at kasama mo sila at ngayon may sarili ka ng bahay. At yung mga kasama mo ay sarili mo ng pamilya. Alam nyo ba itong Avana Residences ay napaka-accessible sa lahat dahil malapit ka lang sa mga fast food, church, municipality. Kaya naman bet na bet ko dito. Welcome to our home. Ito nga palang napili ko is Aliana Model House, 2 stories, single attached. At ito nga pala yung mga sukat nila. Ground floor 37.15 square meter, second floor 33.41 square meter, total of 70.60 square meter. At meron din silang carport 14.70 square meter and open area 18.15 square meter. Pagpasok mo nga pala dito, ito yung makikita mo yung living area. Minimalist design at napaka-aesthetic. Yun talaga yung mga bet na bet ko yung nakasunod tayo sa mga trending. Charis! Dito nga pala sa part na to, ito nga pala yung dining area. Dito nga ako magsiserve ng pagkain sa mga mahal ko sa buhay. Dahil nga konti pa lang kami, saktong-sakto itong dining table. Next naman, itong isolated kitchen area. Dito nga tayo magluluto ng mga pagkain at maghuhugas ng mga plato. Ay Diyos ko, ne? At pwede mo nga itago yung mga nasyaron mong lalagyan sa mga dividers. Oy, ninapin ni sasabihan ko kaya kayo, mams. Kaya niyo ko pa niakakit kanyan, karayang pa magluto ko. Kahit magluto ka ng buro dito, hindi mangangamoy sa loob. Dahil nakaseparate yung kitchen sa dining area. Simple and cute kitchen design. Tara, pasok tayo. Dahil nga, patakla kami. Diyos ko, tunggal lang kaming CR ng asawa ko, kanyang babo, kanyang kulalam. Heto nga pala yung first comfort room. At nandito lang yan sa ground floor. At ang kakayari mo mga mag-jevax ka, Charis! Sobrang ganda ng stairs dito. Dahil may mga toddlers tayo, hindi nga gaanong mataas yung steps dito. Kaya naman safe na safe sa mga bata. Ganito talaga yung pangarap kong house yung may second floor. Banta nakbag ko niya mo po ang paniyang malasing, Charis! Heto nga palang unang bed ay para kay Boy Basic. Diyos ko, paniya kasing tatakla, banta tapat na niya mo yung CR. Alam nyo ba, hindi nyo maaabot yung mga ganyang pangarap kung hindi nyo pagtutulangan mag-asawa. Kaya naman thank you sa asawa ko dahil nagsusumikap siya sa ibang bansa. Kahit mahirap na malayo sa mga anak, talaga namang tinitiis niya. Kaya naman main aining kaya katamong kama. Diyos ko, kauli mo aining pagkiran mo. At kabang magmuni-muni ko, isipan ko rin ang utang ko ay lumawi ako pa kang Mount Arayat. OG, baka sanding nalalawin ng Mount Arayat. Alam kong darating yung araw gagraduate din tayo sa mga jutang na yan. Next naman, etong kwarto ni Sky. Ay taksya po, ya kasana magbakla neto. Palitan ko na mo yung bedsheet mo to, Charis. Dito nga pala sa kwarto ni Sky, tanaw na tanaw mo din pala yung Mount Arayat. Kaya naman time na to para naman mag-invest kayo ng house. Dahil nga 15,000 lang ay makakapag-reserve ka na. Ay Diyos ko, lumahot ka pa ka rin chismosa mong kapitbahay. Alam kong madami na kaming pinagdaanan ng aking asawa. Kaya naman this time siguro naman deserve namin to. Yung mag-manifest ng mag-manifest. Dahil hindi naman masamang mangarap. Lalo na kung pinaghihirapan mo. At detang negative kembye mo. Gawan mo lang inspirasyon. O tala pa man ko kontra na la. Wow, mamayad ko pa ang utang. Bayo balet. Chari. Kaya naman kung gusto mong mag-invest, punta ka lang dito sa Avana Residences at sabihin mo ang aking pangalan. Hi, taksya po, maninap ko mo pala, bala ko sa tutuna ako magkabali. Paninap ya pa pala yung pangarap kong bali.